Kung nung mga nakaraang buwan nga ay talagang wala tayong ibang sinasabi kundi salat tayo sa pagkain ng ating mga alaga. Yung buwan nga din naman ng Mayo ay bumawi din talaga at panay ulan nga dito sa amin. Kung kaya ayan makikita nyo talagang napakalabong nga ng mga ilang damo dito at mga tanim nating na pear at mga bungalon. Nga pala nilipat namin si Jack dito sa area na to, bali siya lang yung dinala namin para nga matagal-tagal din naman niyang maubos. At isa pa talaga naman ding napakahirap dalhin ng mga maliliit naming baka dito kasi nga wala pang pangilong. Matatandaan nyo nga dati si Dudong at si Pingping yung nilagay namin dito kaya sa ngayon hindi na muna kasi nga napakakukulit nila. Sa estimate ko nga kung si Dudong at si Pingping ang nandito ay hindi siguro aabutin ng 1 linggo. Ay nako dahil talagang mauubos na nila yun agad-agad. Ngayon pa naman talagang napakatakaw nung dalawang yun. Kapala bago namin nilipat si Jack dito na area ay talagang pinuruga na muna namin at binigyan ng vitamins. Yun na nga kasi talaga yung nakaugalian namin bago nga kami maglipat ng isang baka sa isang area ay talagang binibigyan na nga muna namin talaga ng vitamins at pang-deworm. Sa gayon ay talagang maging sigurado tayong safe siya sa kung anumang bakterya na meron dun sa bagong area. Bali dinalhan ko na nga rin ito siya ng tubig kanina na nilagyan ng asin tsaka molasses para nga makainom naman si Jack. Kahapon nga kasi ay hindi namin siya nabigyan dahil nga umulan nung hapon ay kapag ganun ay hindi na talaga kami nagbibigay ng tubig. May mga ilan nga kasi sa kanila ay talagang hindi na umiinom. Bali yun lang muna, maraming salamat sa panonood, salamat at ingat!